Oh my God, thank you so much. Thanks God, it's Friday and we have time to play Whitey. Thank you so much everyone. Icon, maraming salamat. Oscar! Mega love shout out Oscar. Good evening. Good evening to you. How are you my good friend Oscar? Kamusta na ang buhay-buhay natin? Ang buhay ko ay ganun din. Ganun pa rin ang life ko. Si Sir Robert hindi kasi nagdadamit. Nagpupunta ako sa live niya. Pag walang damit kasi guys, masisipa. Masisipa tayo. Dali guys ha. Mag-open ako ng support system. Seven million people, thank you so much. Puntahan ko nga muna si Kabsat Jim Vlog. Baka... Oh, may kapangalan siya. Jim Vlog. Jim Vlog. Hi, Guntur Moscarella. Hi, Guntur Moscarella. Good evening to you. Welcome to my live stream. Welcome to the Philippines.
It's Kaji. Hello, it's Kaji. Good evening to you, my friend Kaji. You're now my friend because you came to my live stream. Okay. Oscar Bertonel in your channel. Maraming salamat, Ading Oscar. Thank you so much. Discover! Good evening to you. Hindi ko nakikita yung ano. Side view nga ako. Discover! Kimi Vlog, good evening. Puntahan nga natin si Discover. Sheena Vlog, good evening. Kimi Vlog, Sheena Vlog, good evening. Camille, good evening, Camille. Dali, hindi ko mahanap yung ano ni Discover. Dali guys ha. Hindi ko makita dito. Check ko lang yung ano niya. Si Discover, tapos si Kimi Vlog. Dali, Discover. Maraming salamat everyone. Ayun. Komi. Hello, Komi. Good evening to you. Who else is that? Toma. Tomato. Kabsat Jun, nandyan na. Nandyan ako sa iyong bahay. At Discover Earl, may L pala. At Discover L dash C5B. C5. Opo, mag-iingat po sa ano, sa inyo dyan sa Mindanao dahil sa ulan. O, playlist tayo, Discover. Song covers. Playlist. Si Discover, naka-playlist po. May harang po siya. Discover, may harang. Tingnan natin dito. Tapos, sino pa yung sumunod kay si Oscar? Ayan, ino-open ko na Sheena Vlog. Sheena Vlog. Andyan na yung may-ari ng Punet. Sheena Vlog. Oscar Bertonel, dito tayo sa yung 11 hours ago, nandyan pala ako sa live mo kanina. Naka-red na to. Dito na lang sa isa. 17 hours ago, Oscar. Puri ka pa din na. Hello! Hi. Ginanakay pa. Hello! Doon. Cellphone ko? Doon dali. Naka-in-use. Alaan yung tuno kwa. Alas 8. Alas 8? 8:30. Ha? 30 minutes lang! Ay. Nagpisublig yung pisina ko. 30 minutes lang. Ulit ah! Madamdama! Bigyan mo nga sa cellphone ko mo. Bigyan mo nga.
Damdama, 30 minutes lang. 8 o'clock lang yun ko. Ano? 8 o'clock, tagdaman, sa doten. 11, sa tumatulog tayo ano? Ang ka nga matulog mo. Pagtarang ka ka. Naka-play na, ading Oscar. Tommy! Hello, Tommy. Majay, Nardin. mo. Pag Majay, ginanakamampay. ala? Ano, hindi di sulpin sa likit ko. Hindi na mo na din, nabuktan ka. 3 days ago, 1 hour. Sheena vlog, 1 hour. Susulpin mo. 1 hour. Sino pa ba? Transfer kong to Kimi Vlog. Sandali, Kimi Vlog, ha? Minutes lang nun. Basta, 8:30 Stop na! Stop na! Bagat lang ako din, 8:30. Tang 9:30, 10:30, mga, mamantay ko muna. Manong to. One. Agyaman na kabsat. Agyaman na host at welcome, Sheena. Uy, Ilocano na rin si Sheena. At least ma-play ko lang yan. Hindi na naman yung mga maiingay. Bibigat bumatang ka. Will buy. Tomorrow. Sino pa ba nandyan? Kimi Vlog pa lang. Kimi Vlog, PH. Walang bakas nga lang to discover, ha? Yung playlist mo. Hindi kasi makakabakas ito. Minor ang may-ari. Para ibang view naman. Ibang viewer. Tamsak lang siya. Komi! Hello! Is this your main channel? Komi? Uy! Nakaano pala si Kimi Vlog. O sige, ibang angel. Kimi Vlog, si Angel lang pupunta sa iyo, ha? Mama! Oh. Look, tong data ta. What? Delimit na ta. Luto? One. Hamot? Hindi po, ma. Agri ka mang pay, kabsa. Panerbang naman po. Kimi Vlog, going to your channel. Sensya na kayo mga kaibigan. Ang dami ng anak ko. Iingay. Tambay lang or thank you so much, Discover. Bigyan kita ng ano. Discover, walang bakas-bakas yung kabsa. Kimi Vlog, naka-live ka. Pupunta si Angel. Mas na yung nagito ng din. Galing kasi sila sa taekwondo training, guys. Kaya yan na naman. Kamsak 19, Kimi Vlog. Thank you so much. Ayan, may harang siya. Lahat. May harang sini. Urayan dakta, barikusun kayo. Madamdama. 8:30. Bakit pumalag ka? Kaya ibatik itong arog na bigat. Nakta ibatik. Ako kami intulgot mo. Kasi kung mabibiyang mo kumano ito. Ubat siya! Ang tamo dapat tag-cellphone.
Yung dragon. Ay, ko, excited na ko eh. Pagdibig ko, dito sa lugar ko pag. Hindi ko kayo, mayroon kayo. Ayun, Sheena, naka ano? Eh, ayan, play ka lang din. Si second channel ang nagpi-play sa'yo. Ayan, si second channel ko ang nagpi-play sa'yo, Sheena. Diyan lang. Dito pala. Makakunin nila. Matagal ka na. Kaya mo ta, tan 8:30, mangang kayo, 8:30. Hingga kay 10:30. 2 hour, ay 1 hour. Hanggang 11. Ay. Oscar, naka-play din. Jun Bulag, nandyan ako ha, Jun Bulag. Kabsat. Cellphone down. Anan! Thank you so much everyone sa inyong mga support dyan. Si Kimi Vlog, nandyan si Angel Terenal. Naka-play si Oscar, naka-play si Kimi, si Discover. Mahaba ang harang mo, Discover. Nakaharang pa rin, Discover. Tapos si Kimi Vlog 1 hour ito, si Sheena Vlog 1 hour. Si Kimi Vlog nandyan, si Jun Vlog nakatambay din, tsaka si Ma'am Aiko. Pasul manon. Ang lakas ng ulan guys, thank you so much. Hi, dito yung Abra. Taga-Abra ang kabsat. Parehas kami ng region ni Baguio City, ni Kalinga, ni Apayao, ni Mountain Province. Dito kami sa Cordillera. Kabsat Jun, nandyan lang po yung channel ko ha, Kabsat Jun. Kulog. Mag-backread lang pa ako guys. Baka may nalimutan ako. O hindi ako nabasa. MEJ! Good evening, MEJ. Naglilista ako. MEJ Bulag, thank you so much. MEJ. Ilocano ka, Gayam, Sheena? Akala ko taga parteng Visayas. MEJ Bulag. Going to your channel, Kabsat. Malakas na naman ang ulan. Ang ulan dyan sa labas ay malakas. Ay, Ilocano! Wow, Ilocano kami. Natangtang Ilocano ni. Kabsat nga si Abra. Hindi kami kagaya ng Ilocosur. Ang Ilocano nila doon, magaan lang. Ilocano namin ng Abra, matigas. MEJ, Kabsat, dito ako sa iyong channel, playing your latest. Mr. Titanic, thank you so much.
Naka-play po yung pangalawa sa latest mo. That is 17 hours ago, Mr. Titanic. Kasi kanina, nagpunta pala ako sa iyo. Yun din ang ginamit ko palang Angel. So, naka-play naman na kayong lahat. Si Kabsat, si Sheena Vlog, si Mr. Mr. Titanic. Si Miss J. Sino pa hindi ko napuntahan? Kimi Vlog. Ayan. Si Kimi Vlog, si Angel. Si Komi. Hi Komi. Going to your channel. Good evening to you, Komi. Tignan ko muna kung totoong tao to. Ay, hindi pala totoong tao si Komi. Sino ba ito si Komi? Oh, wala palang channel si Komi. Thank you so much, June. Kabsat June, sa iyong patamsak dyan. Welcome, Ading Oscar. Ganun talaga ang mag-teammates, nagtutulungan. Diba? Maliit na bagay lang yan. Hindi nga lang ako nakakasupport guys kung busy. Siyempre, kung wala akong internet. Nasa harang pa rin, Discover. Naka-discover, nasa harang pa rin. Hi, Center Clubhouse. Hello, Center Clubhouse. Is that your main channel, Kabsat? Because I am playing videos. Thank you so much for the visit in my live stream. Thank you so much, everyone. May God bless you all. Hi, Fatuma Bira. Good evening to you. My friend, thank you for the like. Corner Clubhouse, I will check your channel so I can play videos. Oh, this is your main channel. Okay, Corner Clubhouse Cobalt. Oh, is this a therapeutic center? Ayun, nagsasalita si Oscar. Angelita. Jajamon ka. Going to your channel, Center Clubhouse Cobalt. Thank you so much. And then Fatuma Bira. Alright, in your channel already, Corner Clubhouse Cobalt, you have 1.78k subscribers and 562 videos. Corner Clubhouse. I'm going to your videos. I will select the latest one, latest upload. Thank you so much. Hello, good evening, Kamemo. Kamemo the Legends na mabait. Good evening. And EJ, thank you so much. Sheena Vlog, thank you so much. Naka-play ka, Kabsat, Sheena. How's your mommy? Kamusta na si mama? Ano? Faithful? Si mama dear? Bakla. Playing the latest video of Corner Clubhouse plus 1 subscription for you. Corner Clubhouse. Sunday Stroll. May mga plinay akong tamani kanina. Check nyo na lang po. Idol Faithful. Thank you so much. Another play ka rin ngayon.
Oo nga, hindi naka-live si Alan. Alan. Alright. Corner Clubhouse, +1 subscription from me. Ulo mo naman, mama. Another video, Corner Cobalt. Mama! Maperdi deta chan mo. That is a raw. That is not good to eat. Ha? Na. Ito yun. Man na. That is not designed to eat raw. Ang naman imas. Belgium, gwapo lang. Diyan paano. More art. Ay, ganun di ko. Corner Clubhouse. Fellow kabsat natin. Fellow shout out. Mabuting ni Jam gamin. Butang gamin. Faithful Kamemo. Dali ah. Isasama yung book. Ay. Habang kumagarad. Ubus mo. Kamemo in your channel and then Patumamira. Adam. Rurudanda kanya yung adwa barikusan kayo. Isardin ko tagled ta agbarika sa klati taon. Di kailangan ako naman mga kailangan rudon kasta pala ti na galadyo. Gamit sa ito. Hardin di ka nga makawagat ha. Wag na, muna. 25 minutes, Idol Kamemo. Thank you so much, Sheena. Thank you very much. Another harang ulit, ano? Sheena? Ay, si ano pala ito? Si Discover for over 13 videos. May harang ulit. Kaya nakamute, kabsat. Baka CPR tayo. Okay. Mag-open ako ng... Ay, hindi. Miss J pala ito. Kabsat natin. Sandali lamang po. Matatapos ko na si Corner Clubhouse. Isunod ko na si Patuma Bira. Saka si kabsat natin. Mahaba ang harang, Discover. Mayat maya ang harang nito. Matthew Whittington. Good evening to you, Matthew. Long time no hear. Long time no hear, Matthew Whittington. Thank you so much. When kabsat, sige. Basta tapusin ko yung 1 hour mo doon. Tapusin natin yan. Kasi pinakiusapan ko yung may-ari, ibibigay ko to ng 8:30. Matatapos na yun. Pag 8:30 kasi 1 hour lang to. O diba, naka 20 minutes na ako. O yan, tama-tama, 40 minutes to. 40 minutes pa. Naka 25 minutes, Idol Memo.
Itong Tagalog medley, Christmas song para kay Kamemo. Ayan siya, oh. Sa'yo yan. Ayan, fully watch na, Cobalt. Fatuma Bira in your channel. Going to your channel pala. Fatuma Bira. Thank you so much, Ma'am Icon, Team Mane. Thank you so much. 6 million people in the house. Thank you so much. I'm in your channel now, Fatuma Bira. I'm going to pick the latest upload. That was uploaded 4 days ago. This is 7.37 minutes. The title of your upload is Quick and Tasty Chicken Jollof Rice Recipe. Perfect for family dinners. Okay, this is 7.37 minutes for Fatuma Bira. Playing. Yung tugtog guys, kay Kamemo po yan. Christmas feels tayo guys, Christmas feels. Thank you so much, kabsat natin. Ayan, playing, Fatuma Bira. Okay. 4/13 na tayo. Sheena Vlog. This is Tamsak 100. Wala nga lang bakas yan, Sheena Vlog. Nati Dalde, going to your channel, kabsat Nati. Ito po yung kanta ni Sheena Vlog. Naka-play na guys si Ma'am Icon, nandito si Miss Beautiful. MEJ. Fully watch MEJ. Another video. Thank you so much, Mr. Titanic, for the support. Fatuma Bira, your latest upload, it's gonna be a 40-second thumbs up. Idol Memo, yan, Tagalog medley. And then, si Oscar Bertonel, naka-play din yung kanyang live stream. 17 hours ago. Another harang. May harang Discover another harang. Mahaba ang harang mo, Discover. Ang kapag toothbrush, ang sukat, amanong to. 35 minutes lang. 3 minutes lang. Wala. 57. 8:30 nga road. Imbaga 8. Nakaruro din. Nagtumar kayon? Yes, usto. One para sa tamul. Thank you so much everyone. 8 million people, maraming salamat. Kabsat Nati, gawing na po sa iyong channel, Nati Dalde TV. Ayan, nakupuntan ko na kayo guys. Playing na po lahat. Konti lang naman po kayo.
Si Matthew Whittington na lang pala. Matthew, thank you so much Matthew for visiting my live stream. Thank you so much for the support. Ayan si Sheena, ano na lang si Sheena eh. Oh, naka 25 minutes na Sheena. Oh, di ba? Mabilis sabi ko. Thank you so much, Kamemo. Discover, mahaba ang harang. Harang ulit, Discover. Puro harang kay Discover. Binuksan namin ang alkansya. Dito muna tayo sa latest na kabsat natin. Binuksan namin ang alkansya. Mama. Badali. How din ma? Useless day. YouTube na and tanong cellphone. I don't care. Nagtatakmanan si Kay Tubat. Naputi for play ko. Mas nagugutuhin. Ay. Kabsat natin. Ayan pala, ikaw pala piniplay ko. Kabsat, Imelda Dumlao, thank you so much. Going to your channel. Discover, thank you so much. Nakaplay Kabsat, Discover. Mahaba ang harang nito. Sheena Vlog, thank you so much. Naka-live ka ba, Kabsat Sheena? Kung naka-live ka, tapusin ko lang yung Sheena ha. Tapusin ko lang yung 1 hour mo. Sayang, nasimulan ko na ito eh. 25 minutes ka na. 1 hour lang naman to, so ano na lang to. Saglit na lang. 35 minutes na lang, matatapos na yun. Kimi Vlog, still in your channel, Kabsat. Bigyan mo sana ng damit si, ay, tapos na. Tapos na pala si Kimi, kasi 9 hours na. Alright, tapos na si Kimi. Melda Dumlao, dito tayo sa iyong channel. Natapos na pala si Kimi. Sensa na kayo guys ha, kadadating ko lang kaninang pasado alas 7. Kumain ka, nagyaya kasi yung kaibigan ko. Kumain kami sa labas. Mag-coffee lang. Mr. Titanic, good evening anak from Imelda Dumlao. Thank you so much. Kung naka-live ka Sheena ha, mamaya na lang ako pupunta sa'yo. Tapusin ko muna itong play kong 1 hour mo. Sayang naman. Tamsak 105 dito tayo sa 5/13. Discover 5/13 ka na Kabsat. May upcoming si Kabsat Melda ng 8:30. Mahaba-haba pa yun. Tusukan na lang natin. Kabsat natin, naka-play yung buksan namin ng alikansya. 25 minutes din po ang naka-play dito sa ating Tagalog medley. Patuma Bira, quick and tasty chicken. Playing. Maraming salamat po sa lahat. Ito naman si Sheena. Oh, naka 30 minutes ka na Sheena. Oh, sabi ko sa iyo eh, mabilis na lang 'yan. There are set of ads, Fatuma Bira. There are set of ads in your latest video.
MEJ, this is Fully Watch. MEJ, International Beat Dance. 6.57 minutes. Kabsat natin, tamsak 8 sa iyong latest. Binuksan namin ang alkansya. Another video po. Another harang discover. Yan, i-mute na natin ulit. Thank you so much, Kabsat Melda. Nandali, Kabsat Melda, kasi 8:30 pa naman yon. Tinusukan ko na magse-select ako ng video mo. Sayang naman yung 25 minutes na ipi-play kita. Don't you worry, Sheena, nandito lang. Malapit na, more than 30 minutes na ito. Maganda, 1 hour na agad yun. Latest mo. Thank you so much, everyone. You may drop your video link. Kamusta na kami mo ang si Mother? I hope okay na siya. Maganda yun kung na-confine mo para ma-check talaga yung laboratory niya. Ganun din ang mother ko noon. After noon, ma-determine kasi kung kailangan niya ng maintenance, na gamot. Ayun. Tapos na ang harang mo, discover. Ito na sa'yo. Masaya na ako pag tapos ko yung 1 hour ni Sheena. Saka ito. Tamsak 8, Kabsat Melda. Dito sa latest mo, Chinese liempo, prito without oil. Air fry ba ang pinang-ano mo, Kabsat Melda? Without oil. Kimi Vlog. Katatapos lang pala yung ano mo, Kimi Vlog. Hindi ako nakagalaw dun, pero nandun si yung si Angel Terrenal. Ipag-play kita, Kabsat. Kimi. Oo nga nag-end ka na pala Mag-emoji sana ako. Makita ko. The event is over. Sabi na. 7.26 minutes, Kabsat Melda. Thank you so much. Playing. Pagpe-play na lang kita ha, Kimi. Thank you so much, Mr. Titanic, still playing. Okay, Kimi Vlog, dito tayo.
Original song kasi yata ito kay ano eh. Kay Discover. Discover, hindi ako nakakapagbakas dito kasi ayaw eh. Sa anak ko kasi to, pero meron siyang tamsak, pang 66 tamsak ito. You don't count the cost. You don't count the cost for Discover. Sheena, naka 35 minutes na kabsat at out of 1 hour. So, mabilis na lang. Harang ulit. Discover. Ulit natin na. I am not taking you up. Dito ba? Kimi Vlog PH, pag-play na lang kita kabsat. Agan ano da yang amina. Yeah, Patu Mabira, I'm still playing your latest upload. The recipe, tasty chicken recipe. Pagdaan na ko ito. Alright, tapos na ang harang na Discover. Ito ulit. Kimi Vlog, dito tayo sa latest mo kabsat. 7 days ago, tattoo sa likod. Ang ganda. Nagpapatattoo si ano, Kimi Vlog. Naka-on ang video mo, Titanic. Naka-on para alam ko na umaandar siya. Ang live video. Ano? 7 million people in the house. Thank you so much. Thank you so much, Kabsat Nati. Check ko yung video mo. Parang pinaplay ko yung ano, binuksan ang... Thank you so much everyone sa pagpunta sa aking live stream. Friends. Mapapangiti na lang kami, Ama, sabi ni Imelda Dumlao dito sa kanyang 7.26 video na na-upload kanila na lang ito, Kabsat, wala pang 24 hours, tamsak 13, tamsak 13. Ayun. When Kabsat, habang hindi ka pa nag-ano kasi hindi pa nag-play yung iyong premiere, dyan muna sa mga video. Pagliriridaman nagitan. Nagmayat ko mati, aglabak ti ubing niya. Isuda lagaro doon. Malapit na, Sheena, ang iyong 1 hour. 40 minutes na, Sheena.
Ito kay Discover. Kamemo, dito pa rin tayo sa 25 minutes. Kamemo, 22 minutes na out of 25 minutes. Welcome, Kabsat. 6 million people, thank you so much. Jun Vlog, nandito pa rin si Kabsat sa iyo channel. Another harang. Discover, another harang para sa iyo. Pag may more than 100 na kasi, Ma'am Icon, may harang na yan. Pero walang kita yung non-monetize kung sinasalpakan ni Whitey ng harang kasi hindi pa nga monetize. Siya lang yung makikinabang doon. Hello, Komi! Hi! Thank you so much. I checked your channel but I can't find. I don't think this is your main channel, Komi. Faithful ako. Thank you so much, Idol Faithful, sa iyong suporta. Kabsat Jun, hindi ko naririnig ang boses mo, Kabsat. Pero nandito ako sa iyong, may 3 nanonood dito sa iyong live stream, si Jun Vlog. Kung may extra support kayo guys, attack Jun Vlog. Let's attack Jun Vlog. Wala akong makitang si Sweet Vanish. Hindi ko makita si Sweet Vanish, Kabsat, Jun Vlog. Uy, ang haba ng harang mo Sheena Vlog. Ay, Discover. What's that? Kan nyo ako matieg. Ma, di ba miss outing? Malapit na. Sheena Ano na lang ba? Oh, 42 minutes na Sheena out of 60 minutes. Alright. So, we still have 18 minutes more to complete the video of 1 hour. Marami dun. Bawal. Ang bawal kasi na kami sharing. Do not touch that laptop It will hang. Done. Yes, malapit ko nang matapos si Sheena. 1 hour yan. Ang dami mong Ma'am Icon, seminar. Kabsat Nati, another video, meeting po namin. Kabsat Nati, meeting po namin. This is, may harang Kabsat. 1 of 2 is 15 seconds. 1 of 2 ads is 15 seconds. Kabsat Nati Dalde. Pang 36 tamsak ako dito, meeting po natin. Pag natapos. Hi, Miss Ann. Thank you so much, Miss Ann. Pag-play na kita, Miss Ann. Kasi bala ko after my live stream. Pero ito play kasi ng ko to ng live stream. Kaya pag-play rin kita dahil nagpunta ka naman. Ayan. Another video pang 218 tamsak. Discover sa song covers na playlist mo. 8 over 13 na. Thank you so much, Miss Ann. Despite po na
na busy ka po, pag nakikita mo akong nagla-live, dumadaan ka. Thank you so much, Miss Ann, sa iyong sa iyong support. Oo nga, support lang naman tayo. May naman dito, bakanteng Uy, may 9 days. Philcomat, Albania, Ladies Dancing Macarena. Alright, para kay Miss Ann. Oo nga, alam ko busy ka eh. Kaya, di ba, pagkagabi namin, yun yung umaga nyo. Work time. Kaya, maraming salamat po. Ma'am May Insight, thank you so much. Dito tayo sa Macarena ni Miss Ann Channel. Wala na akong ginagamit na monitor mga kapatid, kaya kung ano na yung nandyan sa chat box dyan sa live ko, yun na lang yung binabasa ko. Uy, pang tamsak 20, tamsak Miss Ann Channel, thank you so much. 21 pala. Dito sa Philcomat, Albania Ladies Dancing Macarena. Kabsat, Imelda Dumlao, mapapangiti na lang kami, ama. Fully watch na, Kabsat, another video. So, we still have 10 minutes bago mag-premiere. Si Kabsat, Imelda Dumlao. Jun Bulag, nandyan ako ha, Jun Bulag. Wilson, Sir Wilson. Thank you so much, Sir Wilson. Pag-play din kita, Sir Wilson. Yan. Dito na lang tayo sa 4 minutes sa Kabsat Imelda para pag mamaya matambayan na natin ang yung premiere. Pwede mong ibaba ang Kabsat Imelda, pwede mong ibaba ang premiere, baka may gustong pumunta at sumuport sa iyo. Kasi si Kabsat Imelda Dumlao, guys, nagsusuklians pag nagpunta tayo sa kanyang live o kaya sa kanyang premiere. Nagpi-play yan. Kung gusto natin nyo pong suportahan, may premiere at 8:30. Ito po, Kabsat Imelda, ang piniplay ko, kahit natalo, laban lang, upload pa rin. Alright. Continue rin ang pagkanta ni Discover, malapit na rin, 8/13 na. 9 minutes lang yun. Drums mate. Agree. Maraming salamat. Meeting po namin, katatapos lang yung mid-roll harang, Kabsat natin. Nasa 2.58 minutes na tayo out of 5 minutes. So, tamsak 36 tayo dito, Kabsat natin. Ano dis? Ito. Ganaan mo dangatan. Ito jahamod. Dis ito. Hindi barkada mo yung tao. Naka 43 minutes na, Idol Oscar, sa iyong Ang kayag toothbrushan, Hines, nakatoothbrush kayo? Nakasukat kayo, nakabugo kayo? Pwede agagina na kayo, damdaman to. 8 minutes. Kimi Vlog, tattoo sa likod, ang ganda. Natapos na. Another video na, hindi na ako nakapagbakas. Ulitin na lang natin, Kimi Vlog, sorry, di kasi nabakasan eh. Tsaka natamsakan, pang tamsak 63. Another video para kay Discover, harang ulit. Nagdapit 10 minutes na, Dachini. How? 8 minutes. Dandanin na mo, pinpindutin. Ala! Fatuma Bira, another video, 21 minutes, how to make eggplant and fried fish. 21 minutes, Fatuma Bira.
Kamemo, ang iyong 25 minutes ay fully watch na. Another video para sa iyo, Kamemo. Kabsat natin, maraming salamat. Natapos na siguro yung 5 minutes mong mahigit. Balikan natin. Ipag-play ko lang si Kamemo. Mag-play na ako, Kamemo, ng 1 hour mo. Another video discovered. This is pang 9th video. Ayan, dito tayo sa live mo, Kamemo, 1 hour and 11 minutes. 1 hour and 11 minutes, Kamemo, pang tamsak 60 pag natapos. Fatuma Bira, another, long ads, Fatuma Bira, 9 minutes and 21 seconds, long ads. One hour video, live video, Kamemo. Miss Ann, dito tayo sa Macarena. 5 minutes since. Yung ito. Ang Fully watch na, Miss Ann, another video. Uy, 1 hour lang. Alas 6 kilo. Naka 52 minutes na. Sheena Vlog, Tamsak 36. Ayun. Welcome, Idol Memo. Another video sa song covers mo, discover. Walang bakas yan na discover kasi minor ang nangyari. Filipino community in Albania, anniversary celebration para kay Miss Ann. Thank you so much, Miss Ann. Hi, Sir Wilson. Wait lang nga, ikaw na yung susunod ko. Wilson HG Mix Vlog. Sir Wilson, thank you so much, Sir Wilson. Sandali, ikaw na susunod ko dito. Last 3 minutes ma. Long video ang sayo. May minimum 1 hour ka, Sir Wilson. Matatapos na si Ma'am Icon. Ikaw na ang isusunod ko doon, Sir Wilson. Maraming salamat. Basta expect for minimum of 1 hour, Sir Wilson. Maraming salamat sa pag-aantay. Naka-full pack kasi ang aking angel. Nandyan na ako sa upcoming mo, Kabsat Imelda. Fully watch ko na yung 2 mong video. Discover, yan na, discover. Hindi nga lang ako nakapagbakas, Kabsat, pero piniplay ko naman siya. Kabsat discover. Hindi kasi nakakabakas yan. Hindi ko alam kung bakit. Ayaw mag-comment. Fatuma Bira, still in your long ads. That in your long ads is 9.21 minutes.
Kimi Vlog, tato sa likod. Pangalawang round ito ng play kasi hindi ko nabakasan. Kimi Vlog. Ako na. Ikaw na dito, Sir Wilson. Pagpalitin ko na lang kayo ni Kimi Vlog pag natapos si Ma'am Icon. Si Kimi Vlog naman ang sa kabila. Sir Wilson, HD Next Vlog. Ma, Pwede ka Apa mo magamit pinduto? last 1 minute. At ang pwede niya. Siguro 1 minute. Mga 1 minute mong pa 8:29. full play ko na kita. 8:13 basta ito. 1 minute na lang, kabsat. Wow, may ano pala, Sir Wilson, 11:30. Kailan yung 11? Bukas. May update, may upcoming si Sir Wilson bukas. Another harang discover. Nakaharang. Ads. Tamsak 18 sa upcoming mo, Sir Wilson. Lakas ng ulan dito sa amin, guys. Sana hindi mag-brown out. Ayan, nabakasan ko na, Sir Wilson. Bigyan mo na lang ng damit si Miss Jamie, ay si Kabsa Jamie. Another harang. Dito tayo discover another harang. 30. Aguray ka Palpasin talangan ni. Wala nga video, sir. Matapos to ni discover. Discover, paano mag-pruning ng Picos bonsai. Sir Wilson, naka-play. Thank you so much, Ma'am Icon. Natapos ka na ba? Hindi na ako ano kayo, Ma'am Icon. 52 minutes na, Oscar. Meeting. Tapos na, Kabsat Imelda Dumlao. Fully watch na tayo. Wow, ang lakas ng ulan, guys. Dito na tayo sa live video mo, Kabsat natin. Sheena Vlog, malapit ka na, Kabsat. 3 minutes na lang, Kabsat Sheena. Matatapos ko na yung 1 hour mo. 10 hours ago na live, Kabsat Nati Dalde, may harang. 1 of 2 is 15 seconds. Good morning po, samahan niyo po ako mag-live, sabi ni Kabsat Nati Dalde, pang 23 na tamsak, Kabsat Nati. Another video. 8:13 mo. Aguray ka, palpasin talangan. 11/12. Discover 11/12. Last yun mo. Hindi po na. 1 to 12. Basta 12 videos. 3 minutes more. Yay! Go, 3 minutes mo. 3 minutes mo. Kanya! Kabsat nati, 24 minutes ang harang. Kabsat nati, 24.15 minutes ang harang. Kabsat nati sa live mo. 2 of 2 na ads. 8:32. Ayan, nagsimula na po ang premiere ni Imelda Dumlao, mga kapatid. Paano mag-pruning ng Picos bonsai para kay Sir Wilson ay naka-play. Naantay niya ito, Sheena, sa kanya kasi ito. Malapit na kay Sheena. 58 minutes na ito. 60 minutes dapat, Hans. Matatapos na natin si Sheena. Ano yung jagod bagay? Ano pa yung oras? Si Discover sa'yo, Hardin, na 11/13. So, 2 videos mo. Alam! LOL! Isacrifice mo din may isang mo. Ay, magagalit sila sa akin pag tinigil ko yan. Lol, bigat mo ito. Still in the long ads. Fatuma Bira, another set. 2 of 2 is 15 seconds. Miss Anne, Filipino community in Albania. Wow. Ay, fully watch. 5 minutes and 2 seconds.
I will load your phone if it's going to have a brownout. Yay! Ay, stop na complaining. Wait ako. So many compromise. Can I text her? Ayan, Idol Memo. Memo is live. Mga kaisla, good morning. Pang 6 p.m. tamsak pero 5 minutes pa lang. Can I comment? Guri ka, talpaso. Comment? Seconds na lang kay 1 minute na lang kay ano. Kay Sheena Vlog. Kabsat natin, nandito pa rin tayo sa long harang mo, kabsat natin. 24 minutes ang harang kabsat natin. Parang na comment. Sheena Vlog ay discover 12/13 na discover pero may harang. 31 seconds ang harang discover. Kabsat natin, nandito pa rin tayo sa 24 minutes mo na harang. Comment. Pay ay nga nalalaing kay Pengum Syakon. Mo nga is-skip data. Yung skip mo, another 1 hour data. Hi po. FBN! Good evening to you, FBN. Fully watch Ayan! Sheena Vlog! As promised sa'yo, yung 1 hour mo ay fully watch. Ayan. Sheena Vlog. Thank you so much, Sheena, for the support. Done na tayo sa'yo. Saya ni Mr. Madayag dito. Yay! Ay, nabuhin ako. Tubig pa ng kanya. Okay, si ano naman? FBN Sir Wilson, naka-play rin ikaw kabsat. FBN Mix Vlog. Para sa ulit po kita. Thank you so much, Miss Ann. Pag-play muna natin si FBN, Miss Ann, and then balik ako sa'yo. 20 days is so long. FBN Mix Vlog. Nandito na ako sa channel na FBN, 8.66k na subscribers at 530 videos. Thank you so much, FBN. Free view net. May memorize ko pa siya. Free view net. Dito tayo sa latest mo, FBN. Ang title po ng latest mo ay 1 month ago pa. ME Formation Part 3. ME Formation Part 3. This is 12.09 minutes. 12.09 minutes, FBN. Parang, ang bilis naman. 1 month ago na yun. Ang bilis naman ang araw. Yan, 12.08 minutes, FBN. Wala na akong pang-monitor dito guys naka-play na lahat. Kung ano na lang yung nandyan sa monitor ko, yun na lang nababasa ko. Kabsat Imelda, nandito ako sa iyong premiere. Dati lang kita. Give me 1 to 10. Memo naka-play, Mr. Bertunal naka-play. Thank you so much. Mr. Titanic naka-play. May harang pa rin discover. Maraming salamat. Wait na lang. Okay. Fatuma Bira, fully watch your video with your long harang, your along the ads. Alright, another video for Fatuma Bira. This is second video, Fatuma Bira, the recently watched video, 21 minutes. So, I will select the third video. Your third video is 13.52 minutes. How to cook matoke and beans stew. Fatuma Bira. Last video. Good. 12/13 na. 48 tamsak.
And still in the harang, discover, marami kasi ang harang mo. Yung video ads mo. Sir Wilson, paano mag-pruning ng ficus bonsai? Sir Wilson, ay natapos na? Hindi na ako nakapagbakas, sir, pero pangalawang video na lang tayo magbabakas. Ayan, nagtatapos na si Ma'am Icon. Ang lakas ng ulan dito sa Abra, guys. Sana hindi mag-brown out. Yun lang ang wish ko. At sana hindi na lumakas pa. Can indoor jackfruit? Can indoor jackfruit tayo? Second video, Sir Wilson. Indoor jackfruit. Thank you so much. Patuma Bira, another video ha. Third video, how to cook matoke. FBN, FME Formation Part 8. FBN. I think replay ito. Replaying siya. Pero okay lang. Replaying, napanood na pala ng ninja ko. Pero yun na kasi yung napindot ko. Pero 3 weeks ago naman na FBN. Ikaw ba? Kamemo, yung live mo na 1 hour mahigit, kabsat, kamemo. I-check natin kung ilang minutes na. Naka 12 minutes na ako, Idol Memo. Diba? I am lucky. Lemon and jelly lang. Discover, 12/13 na ang video mo, Discover. Salamat po. Kimi Vlog, another video para sa'yo. Pero ibang ninja na ha ang mag-play. Yung bago kong ninja, si Miss Beautiful. Pag-play muna kita bago ko puntahan si Alan. Kasi makukulong na ang ninja ko dun pag pinunta ko siya. Kasi live yun. Ayan, Kimi Vlog PH. Kabsat natin, nandun pa rin ako sa 19.24 minutes na harang. Pati yung kay Sis Lucy na una kasi kay Sis Lucy kaninang umaga 51 minutes, tas naging 40 minutes, another harang yun. Tinapos ko kabsat, saglit lang yan sa'yo, 19 minutes lang yan. Latest video pa rin kay Kimi Vlog, pero ibang ninja na po ang nagpi-play. Para ibang tamsak. Ayan, pang 64 tamsak. Sheena Vlog pag natapos. Ay, Kimi Vlog pag natapos. Si Sheena Vlog natapos ko na siyang i-play ng 1 hour. Kabsat natin, dito sa 24 minutes mo, naka 10 minutes na po ako sa harang mo, kabsat. Thank you so much. Thank you so much, 8 million people. Oscar Bertonel, 1 hour na po ang nakalipas sa live mo. June Vlog, nandito pa rin tayo sa live mo. June Vlog. Maraming salamat everyone. Playlist kasi itong kay Harang ulit, Discover. Maraming salamat. Harang ulit. Thank you so much, Sir Wilson, sa iyong solid na support. Sir Wilson, wag po mag-alala, Sir Wilson, minimum po na 1 hour yung i-play ko sa'yo. Malapit na rin kasi ako mag-end, mga kapatid. 50 minutes na lang. 50 minutes. Kita lang dito. Stocks na. Ang prices. Hindi ko kasi ini-skip ang harang mo, Discover. Pero matatapos ko ang last na itong video. 13/13 videos na, Discover, sa playlist mong song covers. Ayun, song covers.
Idol Jun Vlog, still in your channel, Kabsat. Idol John Jun Vlog. Kimi Vlog, pang 64 na tamsak. Kimi Vlog, 64 na tamsak, Kabsat. Thank you so much. Oh, another harang, discover. Mahaba-habang harang mo, discover. Ayan, nakabakas na ako dito, Kimi Vlog. Kamemo, dito pa rin sa, naka 16 minutes na tayo sa iyong 1 hour and 11 minutes na live video. Dito pa rin tayo sa latest na video mo, FBN, sa ME Formation Part 8. Naka 8 minutes na out of 12 minutes. Fatuma Bira, 6 minutes already out of 13 minutes in your video entitled How to Cook Matoke. Replaying. Sir Wilson, can indoor jackfruit? Still in this video, Sir Wilson. Another video, Sir Wilson, how to make homemade spray bottle. Homemade spray bottle, Sir Wilson. Tamsak 421. Yung dalawang naunang video mo, Sir Wilson, hindi ko siya nabakasan. Tamsak 421. Bakasan ko na to. Kimi Vlog, tapos sa likod, 3 minutes na po out of 4 minutes and 35 seconds. Kabsat Imelda Dumlao, hulaan nyo, meron pa premyo. Ayan. Kabsat Imelda Dumlao, hulaan nyo, may pa premyo. Tamsak 17. Kabsat nati, i-check ko kung ano nang nangyari sa live mo, kabsat nati. Miss Ann, thank you so much, Miss Ann. Marami pong salamat, Miss Ann. Basta may mag-i-play kita, Miss Ann, ng isang live video din, dagdag doon sa video. Thank you so much. FBN, kabsat natin, maraming salamat, Idol Faithful. Discover 13. Lakas sa lakas. Discover, this is 10 minutes. Discover 13 over 13 videos in your playlist entitled Song Covers. Alright, there are 13 videos in your Song Covers playlist. So, this is the last video in the playlist. Thank you so much, Discover, for the support. Kabsat Melda, nandun sa pa-preview. 9 million people in the house. Thank you so much. Wala na akong monitor dito. Naka-ninja na lahat. Kabsat natin, naka 15 minutes na po ako sa harang mo na 24.15 minutes. Uy, mahaba ang bang harang. First time kong ipag-play ka, kabsat natin ng may mahabang harang. Oscar Bertunel, naka 1 hour and 5 minutes ka na, Oscar Bertunel. Jun Vlog, still in your live stream. Fully watch Imelda Dumlao, another video sa patatas o mansanas. Fully watch. Yes, thank you so much everyone. 35 minutes more to go. I'm going to end the live stream in 35 minutes.
Another video, Kabsat Melda, na-miss ko ang malunggay. Wala dito niyan. No. Kung meron man siguro malunggay dyan sa abroad, mahal. Guys, ang asawa ko sa disyerto, nagtanim sila ng malunggay. Nagtanim sila ng malunggay ng ampalayang ligaw. Alam mo, Kabsat Melda, di ba may ampalayang ligaw tayo dito sa Ilocano? Pareha nga atap, nagtanim sila doon, tumubo. Nagtanim sila ng sitaw, tumubo din. Okra, kamote, mga Pilipino nga naman. Hello, Evergreen Channel. Thank you so much, Evergreen. Kabsat, good evening to you. Dali, Kabsat ha. Hanapan kita ng mag-play. Dandanin! Nalpas dito. Dandanin, garudin. Uji kanto rin dyan. 7 minutes lang. Fully watch FBN. So, another video. Thank you so much, Fatuma Bira. Just a moment, I'm gonna update your video. When Kabsat, naglindol, nag-earthquake kanina sa Davao, 7.5 magnitude daw, sa Davao Oriental. Pag-pray natin yung mga kababayan natin dun, guys. O kaya tumulong tayo kung meron tayong extra dyan. Kasi ang dami daw apektado dun. 7.5 magnitude. Video 2 FBN, formation part 7. This is 12.20 minutes video FBN. Idol Memo, naka 22 minutes ka na po. Fatuma Bira, in your recipe, entitled, just a moment, how to cook matoke, 12 minutes already, my friend, out of 13.51 minutes. Okay, Kabsat Evergreen, ito na, Evergreen Channel. Tatay, alas 12 sa Rayjay, nagginginad. Thank you so much, Kabsat Evergreen. Latest video, Kabsat Evergreen. The latest video of Kabsat Evergreen 4 days ago. Still prefer, Juju, still prefer stick. Oh, may harang. Kabsat Evergreen, 15 seconds. One of two is 15 seconds ang harang. Maraming salamat, Kabsat. Fatuma Bira, still playing, my friend. Sir Wilson, how to make homemade spray bottle. Fully watch na, Sir Wilson. Another video for you, Sir Wilson. Maraming salamat, everyone. Thank you so much. Thank you so much, Evergreen. 7 million people in the house. Thank you so much. Dali, malulobat na daw. Hindi nyo ma... Mati jawon. Buludin taman ta charger mo ham. Kay madimot tan. Ito yan, charger. Mati karon. Dai. Bye-bye, Kabsat. Okay, Kabsat Nati. Basta tapusin ko yung sinalang ko sa'yo. Thank you so much, Kabsat Nati. Madi ag-charge dito. Another video, Sir Wilson. Hambuludin naman dito charger mo. Kamu na lang di charger ni Jahan. Ano susuri na? Kan titid ko dito yun. Phone mo. Nanagod kayo.
Ha? Buludon taman? Sabi, buhay dito. 10 minutes, Sir Wilson, DIY making vase indoor plant. Okay, 10.13 minutes, Sir Wilson. DIY making vase indoor plants. Playing, Sir Wilson. Thank you so much. When kabsat, basit labanag, day dyan. Play lang. Thank you so much. Sabado naman bukas. Yay, I want the bata. Hindi ka nalaan yung titod ko dito yun. Pagbitaklangan ni, 30 minutes na lang akong mag-live. Kimi Vlog, fully watch your... Lupat pa yung nagsimula, ibabaw na. Nagsinukat kay ka na mading marod makapa dito. Ano? Day! Day! May tata! Tini. Ma'am Madi? Madi. Sabi na ito. Gapsap ulit ko na. Maraming salamat, Ma'am Imelda from Kamemo. Ayan, thank you so much everyone. Welcome, Idol Kamemo. Arat na Eliu from Kimi Vlog. Naka-play Kimi Vlog. Arat na Eliu. Ganda ni. Nini. Discover 13/13 videos na tayo. Thank you so much. Ayan, nakikaskas ta. Imelda Dumlao, 19 minutes. Me and Lola cooking pansit Mickey. Kabsat Imelda, 19 minutes. Thank you so much, Kabsat Imelda. Ba't nakamute ka yung ano ni Kabsat Memo? Naka 28 minutes na Idol Memo. Evergreen, Juju still prefer stick. 4 minutes na po ang nakalipas. Bakasan na natin, Tamsak 7, Kabsat Evergreen. Fatuma Bira, how to cook matoke. Let's take the update. Okay, fully watch na po. Fatuma Bira, another video, Fatuma Bira for you. This is the one. Cook meat and fried fish biryani in 10 minutes. Fish biryani in 10 minutes. This is 15 minutes. More than 15 minutes. DIY making vase indoor plant for Sir Wilson. Still playing. This is 10 minutes. Kimi Vlog, arat na Eliu. Ay, naka-play, Kimi. Thank you so much. Maraming salamat everyone. Napagod kasi ako guys, maghapon. Kaya yung mata ko gusto nang pumikit. Nag-live muna. Dito pa rin tayo, Kimi Vlog sa Arat na LU. Me and Lola cooking pansit Mickey para kay Imelda Dumlao, naka 6 minutes na. Kabsat Jun Vlog, nandito pa rin ako ha, Kabsat. Wala na si Jun, ay nandyan pala si Jun Vlog.
Ako na lang pala nandyan sa yung vlog. Wala namang ibang tao dyan. FBN, maraming salamat. Ayan, natapos na ang 19 minutes, 24 minutes mong harang, kabsat natin. Dito na tayo sa main live video mo na 3 hours. So matatapos ko kay kabsat natin 9, 10, 11, 12. Mga magwa 1 o'clock. Siguro may mahabang harang ulit. 1 hour and 8 minutes na tayo, Oscar Bertonel. Natapos ko na ang 1 hour and 8 minutes sa 4 hours na live mo. And still playing. Me and Lola cooking pansit Nikki. Ni Imelda Dumlaw ay nakaplay. Yan. Thank you so much, Mr. Titanic. Maski sa kung magtatapos ako mga kaibigan at hindi ko nakaplay pa rin, siyempre tatapusin natin yun. Arat na LU, Kimi Vlog. Inulit ko kabsat kasi naghang siya. DIY, making base, indoor plant ni Sir Wilson ay naka 6 minutes na out of 10 minutes. Okay, bakasan na natin. 594. Ay 394. Daming tamsak ni Sir Wilson. 394 tamsak. Siyempre, si Kamemo, hindi ko na kailangan updatean dahil naririnig naman ang boses niya. Tatapusin natin yan, Memo. Pero kanina, nag-play na ako sa'yo. Dun sa mga nauna mong, yung mga upload na video. Fatuma Bira, fish biryani in 10 minutes. 8 minutes already out of how many minutes is this? 15 minutes. Alright. Fatuma Bira. Juju still prefer stick. Fully watch na, evergreen. So, mag-video 2 na tayo. Thank you so much, FBN Kabsat. ME Formation Part 7. Si Kabsat FBN ay naka 11 minutes na Kabsat at out of 12.19 minutes. I know, do not utut aditoy. You go outside. Imelda Dumlaw, me and Lola cooking pansit. Naka 10 minutes na kabsat. Bakasang ko na rin. Lumundag. Sayang kasi yung bakas niya, oh. Tamsak 630. Maraming salamat everyone sa inyong mga suporta dyan. Uy, malapit na ako mag-end. 25 minutes, I'm going to end the live stream. Alright, Oscar, naka 1 hour and 12 minutes na kabsat. Jun Vlog is still in your channel. And how are you there? Kasi nagsasalita si Jun Vlog, wala akong kausap. Thank you so much, Idol Faithful. Naka-play naman ang alam ko nito. Pero bakit tumigil ka nagsalita? Baka
Hindi ko pa kasi binabakasan na Idol Memo kasi mahaba naman ito eh. 34 minutes pa lang kasi out of 1 hour and 11 minutes. Water lang please. Please. Water. Go on. Get water. Okay. Lots of 6 million people in the house. Maraming salamat. Okay. June Vlog in your channel. Ay, thank you so much. Mahaba-haba ang harang ni Sis Lucy, oh. Harang ulit. Ay, si Kimi Vlog pala ay nag-live na. Kaya pala, hindi ko na nakikita siya. Dali, Kimi Vlog. Ayan, malapit na Sir Wilson. Ayan, Sir Wilson, fully watch na tayo dyan. Another videos, Sir Wilson, tumalon na. Sobrang init sa Saudi Arabia. Nakasurvive kaya mga halaman. Kaya din siguro niyan, Kabsat, kasi sa sa Libya din, disyerto din doon. Nandito na tayo, Sir Wilson, sa 7.41 minutes mo. Sobrang init sa Saudi Arabia. Makasurvive kaya ang mga halaman. Fatuma Bira, still in the fish biryani. And it's about to end. Finish. FBN, fully watch na tayo, FBN. Another video. OMG. Thank you so much, Sir Wilson, sa iyong suporta. Malapit na rin naman ako magtatapos, guys. In 20 minutes, I'm going to end the live because I'm going to take a rest and I'm going to set the silent live stream of Mr. Madayag. Water, ma? Yes, water, please. FBN, another long video. Just a moment, I'm going to select. Dito tayo sa baba ni part 8. Part 4, ME formation part 4. FBN, ME formation part 4. This is 12.24 minutes. 12.24 minutes. ME formation part 4. Clear down? Where the river? You must go Tamtamsak up that 54, Sir FBN. Thank you so much, Kabsat Imelda Dumlao and Mr. Titanic. Yung nakaping pala, hindi ko pa pala napaplay. Fully watch na tayo dito, Evergreen. Another video para sa'yo, Kabsat. Formation part 4 na yung piniplay ko sa'yo, FBN. Random na para hindi halatang watch to watch yun. Dito tayo sa 13 minutes, amazing spectral light and water. 13 minutes, evergreen. Dito tayo sa 13 minutes mo. May harang, Kabsat. 1 of 2 is 6 seconds. 1 of 2 is 6 seconds, Kabsat. Evergreen. 2 of 2 harang is 15 seconds sa spectra. Okay. Fish biryani. 14 minutes na po. Miss Fatuma Bira. Sir Wilson, naka 3 minutes na po sa sobrang init dito sa Saudi Arabia. Tamsak 243, Sir Wilson. At 244.
Nagtatanim din sila, Sir Wilson, doon sa Saudi ng sa Libya, disyerto din doon eh. Ng upo, ang galing, ang ganda ng ang ganda ng ang lalago ng halaman. Upo. Yun. Harap na, Elio. Tapos na. Is still not. One? Kimi Vlog, punta na ako sa yung live stream. Thank you so much, Idol Memo. Still playing your 1 hour. Kala ko nag-live si Kimi. Ayun, katatapos lang pala siya. Another video. Noong wala pang gadget, batang 90s lang nakaka-relate nito, Kimi Vlog. Me and Lola, cooking pansit Mickey, ni Kabsat Imelda Dumlao. Almost done, Kabsat Imelda Dumlao, minutes na lang to. Nandito ka na sa last part ng video. 16 minutes na out of 19 minutes. Sis Lucita, natapos na yung 40 minutes na harang, Sis Lucita. Mahaba ang harang ni Sis Lucita dito sa video niya. Kabsat natin, nandito pa rin tayo sa live video mo. Ay, kasi naka-silent na si Oscar Bertonel, 1 hour and 18 minutes. Ayan, malapit na ako magtapos. 15 minutes na lang mga kapatid. Magtatapos na ako. Thank you so much. Nakaraos din ang 2 hours ko. I am still in space. I am still in space. I am still in space. Sir Wilson, basta 1 hour minimum na play ko sa'yo, Sir Wilson. Maski matapos ang live stream. Check na lang po yung bakas. Ganon din kay FBN. I-check na lang din ang bakas. FBN, may utang pa akong 1 hour yung premiere ko. Unti-untiin ko na lang, Sir FBN. Kasi gusto ko sana yung main ko ang mag-play sa inyo. Di bale, mayroon akong monitoring dito sa premiere ko. Hindi ko pa na-checkan yung sa'yo. Ibig sabihin, hindi pa natapos. Hindi pa tapos. Protect me, Abid! Protect me! Wait. This way now. I still unlated. Waiting. Naka-silent yata yung live mo. Idol Memo. Wala akong marinig na sound. Another video, Sir Wilson. Thank you so much. 8 million. Nabubulol ako. 8 million in the house. Thank you so much.
Matthew Whittington, ilista rin kita. Kasi yung main channel ko ang Whittington ang magpi-play sa'yo. Wala na yan si Matthew, drop and go lang yan. Hindi yan nagtatagal. Another video, Sir Wilson. Dito tayo sa mahaba, Sir Wilson. How to make flower vase using balloon. How to make flower vase using balloon, step by step for Sir Wilson. The length of the video is 10.12 minutes. 10.12 minutes, Sir Wilson. Thank you so much. Yan, playing na. Evergreen. Wala, nakakalahati na ako sa 13.55 minutes mo. Evergreen. Si FBN naman, naka 8 minutes na ako sa 12 minutes mo, Sir FBN. So, tamsakan na natin. Tamsak 55. ME Formation Part 4. Tamsak 55. Hello, Edgar Sky. 1 p.m. live. Pwede po patusok. Salamat. Suklian kita. Faithful ako. Thank you so much. Sa pagpunta, ano? That will take all my stuff. Bakasan ko na rin sa Amazing Spectralite para kay Evergreen na naglalaba. Maglaba ka lang, kabsat, at ako'y mag-play ng video mo. Kamemo, hindi kita nalilimutan, pero bakit wala ka ng sound? Naka 39 minutes. Kabsat Kamemo, 39 minutes. Naka 39 minutes ka na, Idol Memo. Fatuma Bira, your fish biryani in 10 minutes. We will check. Okay, this is fully watched. Another video. Fatuma Bira, another video for you. So, I can also look. Oh, okay. 11 minutes na lang mga kapatid at ako'y mag-end na. Maraming salamat. Wow! 2 days. Another video, Fatuma Bira. Thank you so much, my friend, Fatuma. 8 million people in the house. Maraming salamat. Mag-end na ako in 11 minutes. Sa mga naisalang ko po dito, of course, I will make sure that all of those videos are fully watched. Ten minutes, Fatuma Bira. Ay, no. I will check, I will select a longer video. Fatuma Bira, I will pick this video. 21.56 minutes, Fatuma Bira, inside the Middle East event show. Middle East Event Show 2025, Fatuma Bira, 21.56 minutes. Thank you so much, Fatuma Bira. Thank you so much, Sir Wilson, FBN. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. Tambay-tambay na lang guys kasi 11 minutes mag-e-end na ako. 1 hour and 55 seconds na ako. So, plus 5, di 2 hours na. Oh, plus 5. 10 minutes. Para may dagdag na 5 minutes. Sir Wilson, how to make flower vase using balloon step by step. Naka 4 minutes na kabsat at out of 10 minutes mahigit. Tamsak 303. Sir Wilson, thank you so much.
Ayan, magbakas na ako, Sir Wilson. Nung wala pang gadget, batang 90s lang makaka-relate. Kimi Vlog ay fully watch. Thank you so much. Puntahan natin si Sheena Vlog, no? Hi, Mr. Titanic. Thank you so much. Ayan, naka-live na pala si Sheena Vlog. Sheena Vlog, going to your live stream. Malapit na matapos sa Amazing Spectral Light Evergreen, 13.55 minutes. ME Formation Part 2, fully watch na tayo dito. Then all my stuff, please. FBN Kabsat, fully watch na tayo. Thank you so much, FBN, sa iyong suporta dyan. Malapit na rin ako mag-end. Thank you so much. Mag-end na rin ako. Konting minutes na lang, mga kapatid. Thank you so much. 1 hour and 57 minutes na ako. Gagawin ko lang tong 2 hours kasi napagod ako. Napagod sa maghapon. Gusto ko kasi humilata. Humilata habang isi-set ko yung mga videos nyo. Nagpi-play naman sila habang ako'y nakahilata. Formation Part 6. This is 12 minutes. FBN, another video. Pang-5 na yata ito. 12.15 minutes. FBN, Formation Part 6. Okay. Marriage Encounter ang NE gayang. Marriage Encounter. Para kay FBN. Maraming salamat, mga kapatid. Idol Memo. Alam kong napagod ka sa pagbabantay sa isang mother. Pinapanalangin ko din po ang agarang paggaling ng iyong mama, Idol Memo. Importante na anuhan nyo, Idol Memo, na agapan nyo siya. Ganon din ang nanay ko. 2016 noon, isinugod ko sa hospital. Awa ng Diyos. 2026, 2025 na. So, 9 years ko na siyang pinapagamot. 2015 nung isinugod ko. Tapos, nalaman kung saan nagkukos ng high blood. Hindi pala high blood, low blood. Yung cause ng high blood niya kasi nga, may tawag dun sa sakit sa puso, ischemia. Yung sakit sa puso niya, yung ugat doon na papunta sa puso, ay dahil sa katandaan kasi 77 siya noon eh. Katandaan, parang tumatanda rin yung ugat sa puso. Ibig sabihin, nagbabara na yung dahil parang nagsishrink na yung ugat. So, bumabara yung Tapos, parang nagkaklat yung mga dugo. Hindi siya masyado. Kaya yung puso, pump ng pump. Yun pala. Tapos, outpatient naman siya ngayon. Salamat sa Diyos. Meron siya lang maintenance na cholesterol talaga kasi ang niya eh. Cause ng ganun niya. Maintenance sa cholesterol, vitamin sa puso niya. Tsaka blood thinning. Yung anong kabaliktaran ng malapot? Yun, thinning. Hawa ng Diyos, okay naman. Hello, Mel TV. Mel TV, Kabsat, Mel TV. Thank you so much sa pagpunta. Mas maganda pag naagapan, Idol Memo. Tingnan mo yung nanay ko, awa ng Diyos. 2015 noon eh. 2025 na. Almost 10 years ko nang pinapagamot yun. Awa ng Diyos, mag-isa lang siya sa bahay niya at 86 years old. Kaya niyang maglaba, kaya niya pang magluto. Pinamamalengke ko lang siya. To all my stuff. Pero kumpleto yung niya. Mel TV in your channel. Mel TV Vlog, thank you so much. Do you even have stuff? I translate, I paid it.
Mel TV Vlog. Nakakapagwalis pa yun. May alaga siyang 3 aso, 1 pusa. Tingin ko ang mama mo, mas bata pa kami mo eh. Mel TV Vlog, ito po yung channel mo, ano? May 20.5k subscribers kakabsat, tsaka 739 videos. Dito tayo sa latest video mo, kabsat Mel TV Vlog. Salamat sa iyong pagpunta. Ang title ng iyong video na latest ay stir fry, ampalaya, and chicken liver. Yun. Stir fry, ampalaya, and chicken liver, 4.18 minutes. Ay, naka-play. Sir Wilson, how to make flower base using balloon, step by step. Ay, matatapos na. Alright, fully watch na tayo dito. Another video para kay Sir Wilson. And I'm going to end the live. Alright, 2 minutes, 3 minutes na lang mga kapatid at mag-end na ako. Salamat po sa inyo ng madaming. At dahil sa inyo, may bisita ako ngayong gabi. Sino po ang magla-live sa inyo guys? Si Sheena Vlog na ang nagka-live ngayon. Para kahit papaano makapagsukli naman po ako. Thank you so much Mel TV Vlog sa iyong pagpunta kabsat. God bless you. At sa lahat po na nagpunta sa aking channel ay pinapanalangin ko po ang iyong napagpalain pa kayo ng Panginoon at mas marami pa kayong matutulungang mga kababayan natin, mga tao na nangangailangan din ng tulong. How to make own flower base. Sir Wilson, this is 16 minutes. Sinalang ko na yung mahahabang video guys kasi mag-end na ako. Kabsat, Imelda Dumlao, natapos ko na yung 20 minutes. So, dito na tayo sa 10 minutes. 10 minutes. Oscar, tatapusin ko lang yung video mo ha. Kasi sayang yun kasi naka more than 1 hour na ako. Sakura Tree. Cherry Blossom, 10 minutes, kabsat Imelda Dumlao ay naka-play. Si Mel TV Vlog, dagdagan ko Mel TV Vlog ang 4 minutes mo. Huwag mag-alala kabsat. Plus 1 banana para sa'yo, kabsat Mel TV. Yun. Mills at you. Ayan, Sir Wilson, mamaya ko na lang bakasan yun kasi 16 minutes yun eh. Fatuma Bira, 21 minutes, 9 minutes already. So, we still have 11 more minutes. Evergreen Channel, Amazing Spectra Light, fully watch na, kabsat. Okay. Magsalang ako ng mahaba din. And then mag-end na rin ako. Check na lang ang bakas kabsat ha. Yung mga piniplay ko po. Check nyo na lang. Mr. Titanic, saka na lang ako pumunta sa live mo ha. Tatapusin natin yung sinalang kong video mo kasi sayang. 4 hours kasi yun. 1 hour pa lang mahigit yung natapos ko. Maputol kasi ang watch hour niya. Pag hindi ko tinapos. Ipupuli watch natin yun. Okay, dito tayo sa 13 minutes and 41 seconds. An adventure at Changi Jurassic Mile. Hashtag Singapore. 13.41 minutes. Evergreen, kabsat. Pang 24 na tamsak pag natapos. ME Formation 6 ni FBN ay nakaplay pa rin. Kamemo Farm, ang iyong 1 hour and 11 minutes ay naka 47 minutes na ako, Idol Memo. Maraming salamat. Kabsat Imelda, still playing Cherry Blossom mo, 10.21 minutes. Kay Stir Fry Ampalaya, ay malapit na rin matapos. Dagdagan natin to, Mel TV Vlog. 14 seconds na lang.
15, 16, 17, 18. Alright, 4.18 minutes. Fully watch na kabsat. Dagdagan natin ng mahaba mo. Para pwede ko na tong iwan. Mel TV vlog. Oo, Mr. Titanic, sayang kasi. Pagka ano. Yung ibang angel ko kasi may pinag-play pa naman kasi iba. Ipag-play ko lang sila yung mga premier support kasi hindi ko pa sila nabalikan. May pangako kasi akong 1 hour yun. Para naman may isa akong salita. Diba? Ang hirap magmangako pag hindi tinupad. Ay, maigsi ang video. Ito na lang, budget meal, sinigang na salmon, 7 minutes. Mel TV vlog, gagawin kong 30 minutes ang play ko ngayong gabi sa'yo. Mel TV vlog. Basta 30 minutes yan. Mel TV. Ay, buddy. Ayan. Ganun din kay Evergreen. Si Sir Wilson, 1 hour. Tsaka FBN, 1 hour din. May sulat na dyan. Kasi ito, sinusulat ko guys, para monitoring ko kasi yan. Chinecheckan ko pag tapos na. Ayan, mag-end na ako mga kapatid. Di bale, nakasalang naman na kayong lahat. May sinabi akong 1 hour, 30 minutes na pinangako. 1 hour and 24 minutes na kasi, Oscar, sayang siya eh. So, kailangan na lang ng 3 hours ito. Matatapos na siya. Idol June, nandito pa rin ako sa iyong channel, Kabsat. Live pala. Nasa live. Okay, mga kapatid, dinadalangin ko ang iyong, sana pagpalain pa tayo ng may kapal. MEJ Vlog, Sheena Vlog, Mr. Titanic, Oscar Bertunel, Kimi Vlogs, Center Clubhouse Cobalt, Kamemo From TV, Fatuma Bira, Nati Dalde, Domingo Dalde, Wilson HG Mix Vlog, Evergreen Channel, Matthew Whittington, Mel TV Vlog, FBN, iConnect Insights and Beyond. At sa lahat po na hindi ko po nabanggit na nagpunta ngayong gabi na nakipag-support sa akin, si Kabsat June Vlog din, ay sana po bigyan pa tayo ni Lord ng mas maraming blessings at ilayo tayo sa masasama. Okay, amen. Alright, Kabsat, maraming salamat. Tamsak Coast, magandang gabi. Ay, Kuya Ray, ang mata. Magtatapos na kasi ako, Kabsat, pero sige sa Kabsat, kunin ko lang ang iyong channel para ma-play kita. Sige, maraming Kaya Ray Vlogs. Ayan. Si Kaya Ray Vlog. Okay. Tsaka din po si Kabsat Imelda Dumlao. Hindi ko yata nabanggit ang pangalan ni Kabsat. Maraming salamat Kabsat Imelda Dumlao. Siya po yung kaparehas kong Ilocano na taga Isabela na nasa malayo siyang lugar. Nagsasakripisyo sa kanyang pamilya. Sana po gabayan ka ni Lord dyan, Kabsat. Ilayo ka sa masama. Tsaka sa kapahamakan at bigyan ka pa ng mas mahabang pasensya. Alam ko kasi mahirap magtrabaho sa ibang bansa eh. Kasi malayo na lang sa pamilya, parang ako, malayo sa asawa ko, di ba? Parang nahuhumsik ako, di ganun din kayo na nandyan. Di ba? Thank you so much Mel TV Vlog, tsaka Kaya Ray Vlogs, nakalagay kayo dito. Expect nyo na lang po sa sa bakas, magbabakas po ako. Thank you so much kasi masakit na yung lalamunan ko, nagngangaw-ngaw ng 2 hours. Okay, iantin ko na to. Thank you so much Thank you so much everyone. 8 million people. Thank you so much. God bless us all and good night. Done.